What's up mga brad? This is YanixOpaw and welcome to my channel. Special kayo na nga video mga brad kay this is my first YouTube video sa year 2020. Happy New Year di ay ninyo tanan. Bisag wa ka tagda ni crush, dapat happy gyapon. O bisag gibasted ka, dapat happy gyapon. O bisag gibuwagan, dapat happy gyapon. Okay? O di lang na. Ang rason gyud nga special karon kay kung nakabantay ka, nindot na ang quality sa akong video. Naana ko'y bago na kamera which is ang Canon EOS M50. Special sad karon kay for 5 months na wala ako naka-upload og video, naka-upload na jud ko og balik. Makakita na gid mo og balik sa akong kagwapo. Mag-customize na sa taong sapatos ron, this time kani nga sapatos which obviously polar kayo na pangbata. Actually, para ni sa akong pag-umangko na babae. So what I have in mind, para unique and fashionable, tiger pattern ng akong ibutang dire. So without further ado, let us start the custom in 3, 2, 1. Alright mga brad, hapit na mahuman pero murag kapoy naman kayo. So ang akong buhaton, ako na lang siyang magikon in 3, 2, 1, boom! That's it mga brad, nahuman na jud ko sa sapatos. And thanks to my magic, kay nahuman og dali. And by the way mga brad, magpa-raffle day ko karon. 5 winners of 100 peso load. Smash that like button and subscribe to my channel. Kay dako kayo nagtabang para mo grow ang akong channel diri sa YouTube. So diri ra ko kutob and hope to see you again. Till next time. Peace.